Mga wasak na bahay, sira-sirang mga ari-arian, mga nagkalat na sanga ng kahoy, mga nabuwal na puno at mga nakaambang linya ng mga kuryente ay ilan lamang sa iniwan na pinsala ng bagyong Opong sa probinsya ng Masbate. Ayon kay Provincial Governor Attorney Ricardo Co, aabot sa mahigit 78,000 na mga kabahayan ang nasira. 18,000 dito ay ang totally damaged, 60,000 naman ang partially damaged, habang umabot na sa mahigit 100,000 na pamilya ang naapektuhan at mahigit 400,000 na individual. Halos buong Masbate itong coverage ng assessment namin. Dagdag pa nito na patuloy naman ang pamahalaang panlalawigan ng Masbate sa paghatid ng tulong sa mga apektadong lugar. Kabilang na dito si Nanay Amelia Inoc, 59 na taong gulang, na isa sa mga naapektuhan ng bagyo na hindi mapigilan na maiyak sa kanilang sitwasyon. Nasa tagal umano nitong nakatira dito sa Barangay Nasunduan sa bayan ng Mubo, ay ngayon lamang nagiba ang kanilang bahay at nasira ang kanilang mga ari-arian. Kami lang yun, isa. Sa amin dalawa. Wala po. Nangutang lang ani ako. Mga gusto ko na magkabalik na akong tindahan. Yun, akong mga kapatid ko na ito sa amon na mga kabulig na sa ako. Rangan akong balay. Ada ako sa puno sa lubid. Dahil bulingi man ako dahil. Nati ko na sa Aburak po, sa Ilocos. Ayon naman kay Tatay Roel Lahoy-Lahoy, isang mangingisda ng Barangay Daco sa bayan ng Mubo, na nasira at nawala ang kanilang bangka sa lakas umano ng hangin at alon sa dagat. Nangyari po yung kalamidad na super hangin po na malakas. Yung bangka namin na 3, nawala yung isa, na missing po dahil po sa napakalakas na alon. At saka yung 2 bangka namin, butas-butas po, kaya hindi na po magamit. Hindi rin mapigilan na manlumo ang mag-asawang Samson na makitang nasira ang kanilang 3 bahay sa Barangay Bagakay sa naturang bayan. Anya, ang bagyong Opong umano ang napakalakas na bagyo na dumaan sa kanilang probinsya. Ito lang talaga po ang naranasan namin. Marami ng bagyong dumaan na malakas. Itong si Opong, yan lang ang umubo sa bahay namin na 3. Tawagan lang po kami na sana kung pwede makahingi kami ng tulong. Tulad nitong area na natirahan namin. Nawagan pa po na mahingi ako ng tulong na para sa aming pangbuhay at sa amin sa pagtayo ng aming bahay kasi wala po kami. Samantala, patuloy ngayon ang panawagan ng mga residente sa mga nais na tumulong sa kanilang lugar dahil hanggang sa ngayon ay hirap pa rin ang mga ito na makabalik sa kanilang mga hanap buhay. Melchior Bungulto, BHTV News.